hear from our final member of the panel, SMNI News Anchor, Dr. Eleanor Cardona. Dr. Cardona, your question, please. Thank you, Karen, and maraming salamat din sa lahat po ng mga senatorial boss nandito sa gabing ito. Good evening once again to everybody. And we have heard the meeting of minds of all that are here. And narinig po rin po ang lahat po ng inyong mga magiging panukalang batas sakali po makakaroon po kayo ng chance sa Senado. At ang tatanong ko lang po, but first I would just like to quote from Frederick Douglass, "It is easier to build strong children than to repair broken men." And so we have built infrastructure projects, but I think it's about time also to look at building our future generation, and that's our children. And so my question is on the Juvenile Justice Welfare Act. This question is regarding the children in conflict with the law. How will you address the problem of children even younger than 9 years old, being used as scapegoats in the commission of grave or serious crimes, considering that we are signatory to the United Nations Convention on the Rights of the Child? For Dr. Cardona's question, the first candidate to answer is our female Deputy Speaker, Miss Legarda. Thank you. Nakakasakit po ng puso na isipin na ito isang realidad. Ang DSWD, ako po'y naniniwala, ay kailangan bigyan ng programa at pondong suporta para sa rehabilitasyon at guidance sa mga magulang, mga maralitang pamilya at mga pamilyang maari hindi maralita pero ang mga bata ang siyang nagiging biktima. I recall when I was in the Senate on my last year, we funded certain centers in different parts of the country to address the juvenile justice problem. I am not certain whether the DSWD had proceeded with such infrastructure projects to house the children who were orphaned and had the operational expense for the programs that they had thought of them. Ito po'y isang malapit na issue sa puso ko. Gusto ko pong bigyan ng pansin pagbalik po sa Senado, God willing. Thank you, Ms. Legarda. Attorney Roque. Tutol na tutol po ako sa panukalang ibaba ang age of criminal responsibility. Naniniwala po ako na dapat panindigan natin ang obligasyon natin sa yung karapatan ng mga kabataan. Hindi po dapat ibaba sa 9 ang age of criminal responsibility. Naniniwala po ako na ang utak ng bata is still in the process of development until they hit at least the age of 15. And until that time, we should exert all efforts to reform and to show the right path to all children. Kakamatay lang po ng aking matandang dalagang tiya na nag-alaga sa amin, and she was really a pioneer in advocating for the rights of children in conflict with the law. Yung separate detention center po, siya ang nag-push niyan, and I think that should be implemented on a nationwide basis. At pangalawa po, kinakailangan talaga na maging proactive po ang ating DSWD in the rehabilitation. I am also part of an NGO, Onesimo, that seeks to rehabilitate young people. It can be done po. Walang bata na pinanganak na masama ang budhi. Thank you. Attorney Marcoleta. Kailangan po ay magsimula ang bata, ang kanyang values ay sa pamilya. Kailangan po nating suportahan ng legislation kung paano mapapalakas ang pamilya para ang kanyang moral values ay maging karapat-dapat sa lipunan. Kailangan din tumulong ang ibang institutions like the church and the schools. Ito po ay napakalaking responsibilidad sapagkat bago pa po makagawa ng criminal offense ang isang bata, mapigilan na natin yon. At ang pinakamabuting paraan ay yung masuheto natin sila, mabigyan ng magandang pag-uugali, ng halimbawa, para sa ganun ay hindi sila makapunta sa kondisyon na nakagagawa ng kamalian na pagsisihisihan nila sa habang buhay. Kaya nga po, napaka-importante ng legislation. As a matter of fact, the family is one of those state's policies enshrined in our Constitution. And therefore, we should support this by way of legislation. The institutions must help the family resolve this problem of juvenile delinquency. Thank you. Attorney Gadon. I'd like to ask this question first for Deputy Speaker. May tanong
po ba kayong gumawa ng batas na papanagutin na po ba ang mga magulang itong mga bata na naging offenders po? To a certain extent, yes ma'am, because kailangan po talagang gwardyahan ng ating mga magulang ang mga bata. Marami po kasi ako nakikitang mga instances na kung saan ang mga bata ay napapariwara dahil na rin sa kakulangan ng guidance ng mga magulang. Sa ganitong mga sitwasyon, kailangan po magkaroon ng pananagutan ang isang magulang para makita niya na importante ang mga anak sapagkat sila ang ating puhunan sa kinabukasan. Kailangan po nila itong panindigan sapagkat sila nauunang may responsibilidad para sa kanilang mga anak. Attorney Gadon? Tama naman na responsibilidad ng mga magulang ang pagbigay ng values sa mga bata. Pero ganun din ang Catholic Church. Marami sa mga pare na sa halip na magturo ng leksyon sa mga bata ay ang inaatupag nila ay yung mga anti-Marcos, anti-martial law at mga communism ang kanilang tinuturo. So dapat suwituhin din itong Catholic Church. Wala na kayong ginawa kundi manira kay Marcos at kay Bongbong kung ano-ano mga kalukuhan, mga martial law kayo, mga pari kayo. Dapat ang ituro nyo yung kagandahang asal, hindi yung pabumulitika. Attorney Olarte? A child below 18 and above 15 should be presumed to be a child with a mind that belongs to the minority age, the minority group. So if this is the case, they should not. They should be given more rights by the law. Now, the blame should rather be given to the parents who just abandon their children, neglect their children, begging on the streets, and child abuse. I think the parents should be held responsible. Mr. Albani? Sa ngalan ng Diyos na sa imawain, matunungit mapagmahal, ang juvenile problem natin dito, nakikita ko po, hindi po problema ng magulang lamang. Ang problema ito po, kailangan i-handle din ng government. Hindi kasalanan ng mga bata na sila ay mahirap, hindi kasalanan ng pamilya na sila ay naghihirap. So the government, we have to do something and made a very good program paano maiangat ang kanilang kinabukasan. Bakit nagawa ng ibang bansa? Ang programa ng ibang bansa from whom to tomb. Bakit hindi magawa ng bansang Pilipinas that we are the richest country in the whole world? So dito, kailangan po alamin natin ang problema, hindi lang problema ng mga bata. Kailangan magsimula ang pag-aaral dito sa kanilang bahay, which is the core values, papunta sa paaralan, at bigyan natin ng magandang pondo ang lahat ng mga teacher dito sa Pilipinas. Kung kailangan, dublihin natin, alang-alang sa bayan na ito. Thank you. Attorney Espiritu? I agree na hindi dapat binababaan ang age of criminal responsibility. I disagree na dapat parusahan ang mga magulang. Tandaan natin ang krimen na dito sa baba ng ating lipunan sa mga mahirap ay dahil sa social problems na create ng ating lipunan. And I also agree na dapat bigyan natin ng tamang values sa mga kabataan. Dapat tinuturo sa school na masama ang extrajudicial killing, masama ang red tagging, masama si Marcos, marami siyang human rights violation. I disagree. Nung panahon... Okay. I am my time. Attorney Gadon, you have time It's for still my time. It's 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 still my time. We'll go back It's to still my Attorney time. Espiritu first to finish his 20 It's still my time. seconds. It's still my Yeah. time. Don't be rude. Thank you. Attorney Espiritu, you have your 20 seconds left before you were interrupted. Dapat tinuturuan natin ang kabataan na respetuhin ang buhay, ang human rights, respetuhin ang buhay ng lahat at hindi dapat pumapatay ang ating mga gobyerno. At hindi nagnanakaw ang ating gobyerno. Diyan tayo magkakaroon ng mga mabuting henerasyon ng kabataan. Thank you. Attorney Gadon, you have 45 minutes for your interpellation. Yes. Yes, Attorney Gadon, you may
now interpolate with Attorney Espiritu. 45 seconds. Yeah, palagi na lang pinopoint out niya, palagi nilang sinasabi yung human rights violations ni Marcos. Unang-una, sino ba ang nagpapatay dun sa mga NPA na gustong sumurrender? Di ba si Joma? Bakit ninyo sisihin si Marcos? Attorney Isa pa. Espiritu, you have 30 seconds Sino for ba your bumomba rebuttal. sa Plaza Miranda? Yes. Ha? Sila Joma. Okay. I'll go by the Bakit record. nyo isisisi kay Marcos I thought yun? it's my time. He This still has is, time. we should not use this forum for a propaganda against the Marcoses. It was intended. Yes. Attorney Gadon, your 45 seconds is over. We have 30 seconds for Attorney Espiritu's rebuttal. Binuksan mo ang usapan, wag mo akong pagbawalan. I go by the record, Amnesty International, 3,257 ang pinatay nung panahon ni Marcos. 35,000 ang mga... It's my time, wag kang bastos. It's my time. 35,000. 35,000 ang tinorture. 70,000 ang kinulong. It's a matter of record. Thank you. 30 seconds for rebuttal. Noong nagkaroon ng kaso sa Hawaii, yung 10,000 human rights victims, nung ini-implement nila dito, yung nag-file sila ng petition sa RTC, wala silang naipresentang ebidensya. Pagdating sa Court of Appeals, wala rin. So asan yung sinasabi nila yung human rights violations na yan? Dismissed yung kaso. We have interpellation from Attorney Roque. That would be 45 seconds. Kung ano man ang nangyari sa nakaraan, inisa-isa ko po ang records. Wala pong kaso for human rights violations sa Amerika si Ferdinand Marcos Jr. Inisa-isa ko rin po ang mga kaso na decided po ng ating Philippine Supreme Court. Totoo po, co-administrators of Ferdinand Bobong Marcos, wala pong kaso na siya mismo nagnakaw. Can I have... Attorney Espiritu has 30 Bo, seconds for Espiritu. rebuttal, and we have a question again from Yes. Dr. Thank you. With all... You have the time. You have the opportunity, Attorney Espiritu, for a 30-second My microphone is being silenced all the time when I do my rebuttal. Kasi, Be able NPA to ka. continue Yes, without attorney. my microphone being turned off? Yes, Attorney Espiritu. Okay, with all due respect to Attorney Harry Roque, I know your history. You were anti-Marcos before. You were for human rights before. Your life, you spent your life against the Marcoses. You work for human rights. And now, Bakit? Di ba that pwede you were magbago ang given tao? a Senate spot under the party of Bongbong Marcos, now you cry hallelujah and praise Marcos. Okay. Thank you, Attorney Espiritu. Since you alluded to Attorney Roque, we will give him 30 seconds for a rebuttal. And just for the information of our candidates, your microphones will be silenced when others still have time. So that's something that they do to give others opportunity to speak. So Attorney Roque, since you have been alluded to, you have 30 seconds for a rebuttal. There was nothing respectful with what you said against me. Ang katotohanan po ang pinag-uusapan, hindi po ang patay na Marcos, ang pinag-uusapan ang buhay na Marcos. Sa akin po, panagutin ang mga nagkasala, pero yung mga hindi po gumawa ng kahit anong kasalanan, wag po natin idamay sa sisi. Yun lang po. Okay. Now, we have... Hindi makatiis ang ibang tao. Yes. Lalabas ang tunay na ugali, tunay na kulay. Floor director, so I'm getting confused. But let's go back to the question that was raised by Dr. Cardona, and now she's raising her hands for, I guess, a follow-up question. Yes, it takes a topic on the children, and then this is what happens. That's why we really have a big problem on this law. Kasi may mga taong kagaya ni Espiritu. Ang tanong ko po kasi meron talaga tayong problema sa ating mga kabataan. And it's Kung ang leader ay kagaya ni Espiritu, ganun ang mangyayari sa mga kabataan natin. Sa debate po na ito, sana mabigyan po natin ng panukalang batas, polisiya, upang matulungan din yung mga kabataan na as young as 9 years old ay nagiging kriminal na. And who is to blame?